Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Unyok. Taong 1954, Santa Ana, Cagayan. Itong mga panahong ito, nasa edad 18 taong gulang pa lamang itong si Unyok. Naninirahan sila noon malayo sa baryo, gawa ng pangunguling ng mga kahoy ang pangunahing kabuhayan ng kanilang pamilya. Tubong bundok talaga si Unyok. Meron silang dugo ng igorot, kung kaya't mas sanay sila doong manirahan kesa sa patag. Lahat kasi ng kanilang pangangailangan nagagawang maibigay ng mga kabundukan at kagubatang nakapaligid sa kanilang pamilya. Dahil dito, hindi na nila kinakailangan pa ng salapi para mabuhay. Sa pamilya nila Unyok, walang salitang pagkakampante at kapayapaan. Araw-araw, lahat sila nakaalerto, gawa ng mulat sila sa kapaligirang kung saan ang naghahari ang malalakas, habang ang mga mahihina naman ang nagiging biktima o pagkain ng mga ito. Sa karanasan ng kanyang mga tiyuhin, marami na yung nasaksihang katulad nila na pinatay ng mga nilalang na hindi nila mawari kung saan ang galing. Sa dami ng kwentong pumapaikot sa kanilang pamilya, maaga pang namulat itong si Unyok sa hiwaga ng mundo, lalong-lalo na sa mga nilalang nakasabay nilang nakatira rito. Ang labis na tumatak noon sa kanya ay ang tungkol sa isang babaeng hukluban na nandurukot ng mga tao sa bayan para gawing mga aswang. Malayo sa ordinaryong proseso ng pangyayanggaw, kakaiba ang ginagawa ng nilalang na yon. Ayon sa tiyuhin niya, kapag nakadukot yun ng tao, ikukulong nito ang ulo ng kanyang biktima sa loob ng isang kahong gawa sa kahoy kung saan hindi nakakapasok doon ang anumang liwanag. Upang hindi mamatay ang niyayanggaw nito, sapilitan niya yung pinapakain ng mga insekto na naninirahan sa loob ng kahon. 3 buwan ang itatagal ng taong yon bago tuluyang alisin ng hukluban ang kahon. Sa loob ng mga buwang pagkakaroon nito ng kahon sa ulo, dadanasin nito ang isang kapangi-pangilabot na pangyayari sa kanyang buhay. Magiging lagalag din yun sa kagubatan, naghahanap ng nilalang na maaaring tumapos sa kanyang paghihirap. Kahit lumayo yun ng husto sa tahanan ng hukluban, hindi pa rin yun sapat para tuluyan siyang makatakas dito. Tuwing sumasapit kasi ang takip silim, lahat ng taong sakop ng kahong yon muling babalik sa tahanan ng matanda, alinsunod sa pagtawag. Dagdag pa ng tiyuhin niya, hindi panakot ang kwentong yon, gawa ng kahit sila mismo saksi sa mga taong naglalakad sa bundok na merong mga kahon sa ulo. Pagtatapat pa ng tiyuhin niya, hindi malayo sa kanilang lugar ang kinaroroonan ng hukluban. Kung hindi ito nagkakamali, matatagpuan ang bahay nito sa isang liblib na lugar, 5 tawid ng bundok kung galing sa baryo at 3 tawid naman ng bundok kung manggagaling sa bahay nila. Dahil sa kwentong yon ng tiyuhin niya, kung kaya't habang lumalaki itong si Unyok, iniiwasan niya talagang mapalayo sa bahay nila. Hanggat maaari, nais niyang palaging kasama ang pamilya niya saan mang dako sila ng lugar pumunta. Isang araw, habang nag-uuling sila ng kanyang mga tiyuhin, merong napadpad na lalaki sa kanilang lugar galing baryo. Pagsilay nila rito, agad naman nila yung kinausap kung ano ang kailangan nito. Nang marinig naman ng lalaki ang tanong ng kanyang tiyuhin, agad naman yung sumagot ukol sa dahilan ng kanyang pagpunta sa lugar na yon. Pasensya na kayo, hindi ko naman balak mang istorbo eh. May mga itatanong lang sana ako sa inyo, kung ayos lang. Huwag kayong mag-alala, sagot ko na ang bayad sa inyong mga oras. Sagot ng lalaki sa kanyang tiyuhin. Nang marinig naman nila ang sinabi nito,
Agad naman nila yung inanyayahan sa isang maliit na kubo na palagi nilang tinatambayan. Pagkaupo nila roon, agad namang inilahad ng dayo ang kailangan nito. Ayon sa lalaki, narating niya ang lugar nila Unyok dahil sa mga taong tumulong sa kanya. Naniniwala kasi ang mga ito, sila ang may mas malalim na kaalaman pagdating sa bawat sulok ng kabundukan sa kanilang lugar. Naisa na nitong humingi ng tulong sa kanila upang mahanap ang 2 anak niya at asawa. Noong nakaraang gabi kasi, dinukot yon ng isang matandang lalaki na nagpanggap na may-ari ng tahanang tinuluyan nila. Pagtatapat pa ng dayo, kaya sila tumungo sa lugar ng Santa Ana ay para sana sulitin ang kagandahan nito. Hindi nito inaasahan na ganoon ang mangyayari sa halos 2 araw pa lamang nilang pananatili. Ang mas ikinakasama pa ng loob nito, wala man lang naglakas loob sa kanilang tumulong kahit isa. Magmula kasi noong nalaman ng mga taga-baryo ang pagkawala ng mag-iina niya, para lang yung mga bulag at bingi na animoy wala man lang narinig. Dagdag pa ng lalaki, ilang beses na din siyang napasabak sa away sa kadahilan ng sapilitan niyang tinatanong ang mga kapitbahay ng tahanang kanilang tinuluyan. Nang dumating na sa puntong nawala na siya ng pag-asa, labis na lamang ang kanyang pasasalamat nang may isang lalaking nagmagandang loob sa kanya. Itinuro nito ang lugar nila Unyok sa paniniwalang sila ang mas nakakaalam sa kung ano ang nangyari sa mga mahal niya sa buhay. Matapos naman nilang marinig ang kwento nito, agad namang tumutol ang kanyang tiyuhin. Ayon dito, hindi nila itataya ang kaligtasan ng kanilang pamilya para sa taong hindi naman nila kakilala. Wala rin silang sapat na basihan kung totoo nga ang sinabi nito, gayong wala naman yung matibay na ebidensya. Dagdag pa ng tiyuhin niya, mas mainam na humingi na lamang siya ng tulong sa mga rebelde sa kadahilan ng di hamak na mas kabisado nito ang bundok kung ikukumpara sa kanila. Nang marinig naman ng lalaki ang sinabi ng tiyuhin niya, walang pagdadalawang isip naman yung lumuhod sa kanilang harapan habang mangiyak-ngiyak na inilalahad sa kanila ang labis na pangungulila nito sa kanyang pamilya. Ayon pa sa lalaki, kapag tinulungan siya nila Unyok, handa siyang ibigay dito ang kalahati ng kanyang pagmamay-ari. Sisiguraduhin din niyang mapapabuti ang kalagayan ng pamilya nito na halos dumating sa puntong hindi na nila kinakailangang magbanat ng buto para lamang may makain sa araw-araw. Wala akong ibang hangad kundi maibalik ang pamilya ko. Handa kong isugal ang kahit ano, matupad lamang ang hangarin kong ito. Siguro alam niyo naman kung ano ang nararamdaman ko. Mga tatay rin kayo eh. Nanlulumong wika ng lalaki. Dahil sa sinabi nito, tila bang bigla namang nag-iba ang pananaw ng tiyuhin ni Unyok. Pagtitig nito sa dayo, seryoso naman yung sumagot dito ng, "Ugot ang dumukot sa mag-iina mo. Buhay pa sila. Pero hindi basta-basta ang proseso para maibalik ang kanilang wisyo. Ni minsan wala pang nakatakas sa niyayanggaw ng ugot mula sa mga kamay nito. Ganito ang nais kong mangyari. Dadalhin ka namin sa kinaroroonan ng nilalang na yon, pero hindi kami tutulong. Ang gusto ko, makita mo lang ang mag-iina mo. Hindi ko ipapangako na kasama natin silang babalik dito." Matapos naman yung marinig ng lalaki, ilang beses pa yung nagmakaawa sa tiyuhin niya, pero hindi na siya nito pinagbigyan sa nais nitong mangyari. Ayon sa tiyuhin ni Unyok, kahit nais man sana nila yung tulungan, hanggang doon lang talaga ang kapasidad ng tulong na kanilang maibibigay. Matinding babala rin ang ibinahagi nito ukol sa kung ano ang mangyayari sa oras na matunugan ng ugot ang kanilang pagpunta. Dagdag pa ng tiyuhin niya, maaaring kapalit ng gagawin nila ang kanilang mga buhay. Isa yung seryosong kaganapan, hindi isang biro lang. Matapos ang kanilang pag-uusap,
agad namang nagpasya ang lalaking yon na bumalik na sa baryo. Babalik yon sa pagsapit ng gabi kung saan mag-uumpisa ang kanilang paglalakbay patungo sa lugar ng hukluban. Sa pag-alis nito, agad namang nag-usap-usap ang ama at mga tiyuhin niya ukol sa kanilang gagawin. Para hindi mapahamak ang sino man sa kanila, pinili lamang ng mga ito ang mga kadugo nilang may lakas ng loob na tumungo sa lugar na yon. Dahil sa inaasahan naman noon ni Unyok na hindi siya makakasama kung kaya't wala naman siyang ginawa kundi ang manahimik. Pagtitig ng tiyuhin niya sa kanya, seryoso namang inilahad nito na sumama siya. Ayon sa kanyang tiyuhin, matagal na nitong napapansin ang labis na takot ni Unyok sa ugot. Dahil sa kwentong yon, kung kaya't pakiramdam nito, natali na ang kanyang wisyo sa isang takot na hindi naman niya mawari kung yun ba ay totoo. Para maalis ang takot na yon sa kanyang katawan, minabuti ng tiyuhin ni Unyok na isama siya. Alam nitong mapanganib ang paglalakbay nila pero para sa ikakapanatag ng isipan niya, kinakailangan nilang gawin ang bagay na yon. Malakas din ang kutob nito na kapag nakita na ni Unyok ang nilalang, kusang aalis ang kanyang takot sa katawan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, halos hindi siya makapaniwala sa inilahad ng kanyang tiyuhin. Kinahapunan, matapos nilang maihanda ang kanilang mga gamit, dumating naman ang lalaki kasama ang mga taong binayaran nito na tumulong sa kanila. Pagsilay nila sa mga kasama nito, napansin naman nilang grupo yon ng mga mersenaryo. Dahil dito, doon na nila napatotohanan na isang marangyang pamilya ang kanilang tinutulungan. Sa pag-alis nila sa tahanan nila Unyok, bitbit naman nila ang panalangin ng kanilang mga mahal sa buhay. Dahil sa hindi biro ang daan sa kanilang lugar, kung kaya't inabot sila ng kalahating araw, maakyat lamang ang unang bundok. Pagdating nila sa ikalawang bahagi nito, nagdesisyon silang magpahinga ng bahagya para naman kahit papaano hindi sila manghina kinabukasan. Pabor naman yun sa lalaki, lalo pat hindi yun sanay na maglakbay sa ganoong katatarik na lugar. Habang nag-uusap-usap sila, ibinahagi ng tiyuhin niya na minsan kapag nalilimutan ng ugot na tawagin ang mga biktima nito, nakakarating sa ikalawang bundok ang mga taong yon. Kusa lamang yung naglalaho sa oras na makatapak na yon sa paanan nito. Matapos namang marinig ng lalaki ang kanyang sinabi, agad naman yung nagtanong sa kanya kung papaano niya nalaman ang tungkol sa nilalang na yon. Pagkarinig nito ng tiyuhin ni Unyok, napatitig lang naman yun doon habang sumasagot ng, "Ang 5 taong gulang kong panganay, biktima rin yun ng ugot. Kagaya mo, hinanap ko din siya. Inasam kong iligtas siya, pero sa huli wala din akong nagawa. Ang nangyari sa akin nun, muntik-muntikan pang pagbayaran ng sarili kong buhay." Kasabay ng pag-uwi ka nito, ay ang mabilisan naman itong pagtayo para makalayo sa kanilang pinagkukumpulan. Dahil sa naging aksyon ng kanyang tiyuhin, kung kaya't minabuti na lamang nilang magpahinga. Kinabukasan, pagtungtong ng 5:00 ng hapon, narating na nga nila ang paanan ng ikalawang bundok. Mula roon, maigi naman ang kanilang pag-iingat na ginawa, gawa ng ayon sa tiyuhin niya, madalas may nagpapagala-gala doong yanggaw na ugot. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, nadapo naman sila sa isang masukal na gubat kung saan bahagya naman silang natigilan nang makarinig sila ng kakaibang paghuni sa paligid. Naramdaman din nila ang mga pagpalaspas ng dahon sa lugar kahit wala naman silang nararamdamang hangin. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman silang kumubli sa mga puno para makiramdam. Walang pagdadalawang isip na din nilang hinugot ang kanilang mga armas nang sa gayoy sa oras na may lumitaw na kalaban,
nakahanda sila. Makalipas pa ang ilang minuto, doon bumungad sa kanila ang isang butot balat na lalaking naglalakad na merong suklob-suklob na kahon sa ulo. Pag-ikot ng kahong yon, may nasipat sila doong kadena na kahit anong gawin nila, hindi nila makalas. Habang pilit nilang tinutulungan ang lalaking yon, rinig na rinig naman nila ang pag-aangil nito habang humihingi ng tulong. Hindi naglaon, napilitan naman silang layuan nito nang bigla na lamang nitong sunggaban ang isa sa mga kasama nilang mersenaryo. Pagkalayo nila sa nilalang, narinig nila itong umiyak habang patuloy na humihingi ng tulong. Bukang bibig din ng nilalang na yon ng pagmamakaawa na tapusin na nila ang paghihirap nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, kitang-kita nila kung papaano pilit tinatanggal ng lalaki ang kahon nito sa ulo. Nang mapagtanto nitong wala siyang magagawa para alisin ito, mas lalo yung humagulgol sa pag-iyak habang patuloy na humihingi ng tulong. Dahil sa wala namang magawa sila Unyok noon para matulungan ang alipin ng ugot, minabuti nilang magpatuloy sa kanilang paglalakbay. Habang papalapit sila sa kinaroroonan ng ugot, mas lalong papadami ng papadami ang mga nilalang na kanilang nasisilayan. Minsan nasisipat nila yung may mga kasamang nilalang na animoy mga batang may kapansanan. Bukod sa nakatuwad yon kung maglakad, nakabaliktad na din ang mga ulo nito at meron yung mga dilang sumasayad na sa lupa dahil sa sobrang haba. Labis na pag-iingat ang ginawa noon nila Unyok nang sa gayoy hindi makatagpo ng ganoong uri ng nilalang sa daan. Pagpatak ng ikatlong araw, habang binabaybay nila ang ikatlong bundok, doon na nga nila tuluyang nakasalubong ang dalawang matandang lalaki na may mga benda sa kanilang mga mata. Nakatayo yun sa gilid ng isang masukal na daan na para bang meron itong hinihintay. Pagharap naman ng mga nilalang sa kinaroroonan nila, agad naman siyang itinago ng kanyang ama sa likod nito nang sa gayoy hindi siya maramdaman ng mga nilalang nakaharap nila. Makalipas pa ang ilang minuto, agad namang tinutukan ng mga mersenaryo ang mga nilalang na yon habang nananatiling naghihintay sa hudyat ng lalaki. Pagramdam ng tiyuhin ni Unyok na susugod na ang mga ito, walang pagdadalawang isip naman itong dinukot ang kanyang panggapas sabay mabilisang gilit sa leeg ng mga ito. Pagbagsak ng mga nilalang na yon, dali-dali namang sinabuyan ng kanyang tiyuhin ang dugo nito ng lupa sabay balik sa kinaroroonan nila. Magmadali kayo! Hanggang 6:00 na lamang tayo rito. Kapag tumawag na ang ugot at hindi dumating ang dalawang ito, kakalat ang mga inilibing nitong sa bulag at panliligaw sa bundok. Kapag minalas-malas pa tayo, hindi na tayo makakaalis rito. Kung ayaw nyo namang sumunod, alis kami sa ayaw nyo man at sa gusto. Natatarantang wika ng kanyang tiyuhin sa mga kasama nilang dayo. Matapos nitong makapagsalita, nagmadali naman silang maglakad hanggang sa marating na nila ang likurang bahagi ng bundok. Pagpasok nila sa masusukal na gubat, doon bumungad sa kanila ang isang kubong napapalibutan ng mga taong umiiyak habang pilit na iniaalis sa kanilang mga ulo ang kahong nakabalot dito. Sa gilid ng kubong yon, nasipat nila ang isang matandang lalaki na naghihimas-himas ng manok nitong alaga. Sa unang tingin mapagkakamalan mong ordinaryong manok ang hawak-hawak nito, subalit kapag tiningnan mo yon ng maigi, doon mo masisilayan ang mga butas-butas nitong katawan. Habang patuloy nilang pinagmamasdan ang paligid, hindi nila maipagkakaila ang baho ng lugar. Makalipas lamang ang ilang minutong pagmamasid, doon na sipat ng lalaki ang mag-iina nitong walang patid sa paglalakad habang pilit na iniaalis sa ulo nito ang kahong nakasuklob. Maya-maya pa, dala ng galit nito sa ugot, nagpasya naman yung patayin ng matanda
para mapalaya ang mga biktima nitong naghihirap sa parusang hindi naman dapat nila nararanasan. Nang marinig naman ng tiyuhin niya ang sinabi nito, dahan-dahan naman silang umatras ng hindi umiimik. Halos segundo lamang noon ang naging pagitan nang biglang inutusan ng lalaking yon ang mga mersenaryo na paputukan ng ugot. Pag-alingaw-ngaw ng tunog ng baril sa paligid, dali-dali naman tumakbo papalayo sila Unyok upang hindi sila madamay sa kaguluhan. Sa pagbagtas nila ng daan, rinig na rinig nila ang pagsigawan ng mga nilalang habang pilit na sinusunggaban ang mga mersenaryo. Sa ilang minutong pakikipaglaban ng mga ito, bigla namang tumahimik ang mga narinig nilang putok ng baril sa paligid, indikasyon na nagawa ng malipol ng angka ng ugot ang mga ito. Sakto naman noon nang makalabas na sila ng bundok, naramdaman nila ang pagbalot ng kakaibang presensya sa paanan nito. Ayon sa tiyuhin niya, yon ang panliligaw ng nilalang nang sa gayoy masigurong walang makakatakas sa kasama ng mersenaryo. Makalipas pa ang ilang minuto, minabuti na nilang umuwi sa kanilang lugar. Habang binabagtas nila ang daan, hindi nila maiwasang isipin ang kinahantungan ng buhay ng lalaking yon at ang mga taong binayaran nito. Sa isip-isip nila, kung hindi yun napaslang ng hukluban, paniguradong nasukluban na rin yun ng mga kahon sa ulo. Naniniwala ang tiyuhin at ama niya na ang ganong parusa ay isang nakakapangilabot sa lahat. Isipin ninyo sa loob ng kahon na yon, hindi kayo makakakita ni makakarinig ng mga bagay. Wala rin kayong kakayahang kumain maliban sa mga insektong nanananahan doon. Ang mas matindi pa sa lahat, kapag suot-suot nyo ito, walang kakayahan ang inyong mga katawan na magpahinga. Sa madaling sabi, kapag nadakip kayo ng ugot, patuloy na maglalakbay ang inyong mga katawan, mapaaraw man o gabi. Dala ng takot ng mga tiyuhin ni Unyok, halos natawid nila ang 3 bundok sa halos ilang oras lang. Inabot man sila ng hating gabi sa daan, patuloy silang naglakbay sa takot na baka abutan sila ng ugot. Nang makabalik na sila sa kanilang pamamahay, hindi muna sila gumapas ng kahoy sa loob ng ilang linggo para makiramdam. Iniwasan din nilang ipagsabi ang tungkol rito sa kadahilan ng alam nila sa kanilang mga sarili na bibihirang tao lamang ang may kaalaman pagdating sa kinaroroonan ng hukluban. Bawat isa sa nakakaalam tungkol sa ugot, hindi na pinapangahasan pang ibahagi ang tungkol dito hanggat hindi pa sila tuluyang nakakaalis sa lugar na kinagis na nila. Naniniwala kasi ang mga tao noon sa lugar nila, maraming tenga ang ugot. Ang hindi lang nito nalalaman ay ang iniisip ng mga taong may alam ng kanyang pag-iral. Makalipas pa ang ilang buwan, kahit papaano muling nakapamuhay ng mapayapa itong sila Unyok. Habang nag-uuling sila, pilit naman nilang inaalam sa baryo kung meron bang naghahanap sa lalaking tinulungan nila. Subalit, dumaan na lamang ang 1 taon, wala namang naghanap dito. Ang tanging nakausap nila noon ay ang pamilya ng mersenaryong kasama nito. Ibinahagi naman nila noon ang kanilang mga nalalaman, gawa ng matagal na ding alam ng mga ito ang tungkol sa ugot. Upang malaman naman ng pamilya ng mga ito ang nangyari, hindi na ito bumalik pa sa kanilang lugar para hanapin ang mga nawawala nilang kadugo. Maaaring natanggap na nila ang naging tadhana nito, kung kaya't imbis na humanap ng paraan para makapaghigante, pinili na lamang nilang manahimik at tanggapin ang mga bagay na dapat tanggapin. Habang tumatanda noon si Unyok, nakatatak na sa kanyang isipan ang panganib sa bawat bundok na nakapaikot sa kanilang tahanan. Ni minsan sa buong buhay niya, hindi niya pinangahasan pang bumalik sa 3 bundok sa takot na baka sa panahong yon, hindi na siya makauwi pa. Palagi din niyang inaalala ang tungkol sa lalaking nawala ng mag-ina
at minsang nagtangka na patayin ang isang nakakapangilabot na nilalang na kung tawagin ay Huklubang Ugot. Okay, opinyon ko sa kwento. May nabanggit ba na kumakain ng tao itong ugot? Parang wala ako napansin all throughout sa story natin. Parang wala ako napansin na may nabanggit ba na kumakain ba to ng tao. Pero ang nakakatakot kasi, nangyayanggaw sila. Tapos yung yanggaw nila, hindi ordinaryo. Kasi hindi ka magiging aswang Kumbaga, paparusahan ka nila ng walang katapusang parusa. Alam nyo, pakiramdam ko nga, hindi basta-basta makikita yung mga taong nakakahon yung ulo Kasi makikita mo lang yun kung meron kang siguro third eye o malakas pakiramdam mo. Hindi na lang siguro nabanggit ng sender natin. Kasi malamang sa malamang kung nakikita yan ng mga ordinaryong tao, magagawa ng paraan ng barangay yan. O kung sino mang mga opisyalis na nakatira malapit sa bundok na to. Kaso kasi hindi rin hindi rin natin masasabi kasi nga bundok tapos anong taon pa to, tas liblib na lugar yon. Siguro hindi yun napupuntahan ng kung sino mang opisyal na nakatalaga sa lugar na yon. Yun nga lang, talaga nakakatakot tong ugot. Isipin ninyo igurot na yung kalaban niya. Marami nang alam yun pagdating sa lihim na karunungan o pakikipaglaban, pero takot din yung lahi ng igurot. Diba? So, di natin masasabi kung nag-iiral pa rin yung lahi na to hanggang ngayon. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.